ulit ang ating bisita. Dalawa ulit ho ating ipamix. Ulitin ko po, 0961-630-7106. So mangyari lang po na mag-text, mag-react po kayo at ang ating lucky listener, commenter ay magkakaroon ng pakete po mula sa aming kaibigan, ang NutriAsia. Dahil sila po ang gumagawa ng aming favorite ni Sir Ricky. Ako, yung tortang talong with UFC ketchup. Yan, at ganoon na rin ako kasi healthy living na ako. Dati crispy pata with lechong, Mang Tomas lechong sus eh. Aba, talagang sustainable ka na ngayon. Oo, di kailangan. Sample tayo eh. Diba? Okay, so yun po, no? So, and also, we're open po. Nasa Facebook tayo at YouTube, no? Both ng RMN DZXL na Facebook page at saka Radyo CSR Facebook page. Mangyari lang po mag-comment at mag-like and share. Okay, so ano pa? Sino pang anuhin mo? Yung mga mga taga-transnational diversified group at Business for Sustainable Development. Yan. No, yan. Yung mga nagwo-work for that. So, ngayon po, dalawa po ating bisita kaya babalik po kami, no? So, ang ating pong topic ngayon ay charity begins at home. Yun. Yan. So, ito naman. Alamin natin ang mas mabuti kung paano ba ibig sabihin itong charity begins at home sa larangan ng corporate social responsibility. At makakapanayan po natin dalawang bisita, no, na mas maipapaliwanag ito at mas magiging makatotohanan dahil sila po ang living proof, no? Sila po ang halimbawa ng charity begins at home. Ang oras po natin, 8:05, hatid sa inyo ng The Medical City where patients are partners. Huwag po kayong bibitaw, babalik po kami. Radyo CSR, doing good while doing well. Uy, mga misis, mga ate, alam nyo ba na mas madaling malunasan ang cancer sa suso kung ito ay maagang natuklasan? Ugaliing mag-self-breast exam bawat buwan o kaya magpatingin sa inyong health center. Isang paalaala mula sa AIA Philippines for healthier, longer, better lives. Maniguro, pasiguro with AIA Breast Cancer Protect Light. Visit aia.com.ph to know more. The Peace and Equity Foundation aspires to drive positive change in poor Filipino household communities by investing in social enterprises that will provide them with viable livelihood and better access to basic services. Peace and Equity Foundation, building partnerships, creating opportunities. Peace and Equity Foundation, transforming poor communities through sustainable social enterprises. Hashtag spreading social good. Mga ka-goodwell, alam nyo ba na katuwang ng Radyo CSR ang SM Foundation in doing good while doing well sa pamamagitan ng kanilang mga programang tulad ng College at Tech Vox Scholarships, Disaster Response at programang pangkalusugan. Napapalaganap nila kabutihang tulad nito sa mas maraming Pilipino. Inaanyayahan namin kayong samahan ang SM Foundation in hashtag spreading social good. Follow at SM Foundation Inc. on Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube to know more about their social good stories. Read and download the latest issue of SM Foundation Social Good Report. Radyo CSR. Radyo CSR, doing good while doing well. Alright, ang oras po natin, 8:07, muli nagbabalik ang Tambalang Dambuhala dito lang sa Radyo CSR. Doing good while doing well. So Ricky, pakilala mo naman ang ating bisita. Yan, no? So, charity begins at home. So, Yes. first guest natin ay ang family niya kilala sa broadcast media industry, no? And he's now the Vice President for Operations ng RMN Foundation. Everybody, let's welcome Enrique Ike Canoy. Ike, si Ike. Wrong pronunciation. Ike. Ike. Hello. Hi. Hello, everyone. Good morning. Ayan. Good morning. Ayun. Okay, so Sir Ike, maganda kami, tuwan-tuwa talaga kami ni Sir Ricky, no, na nandito kami ngayon sa Radyo Mindanao Network kasi nga the fact na meron kayong foundation ninyo, talagang
sumusubscribe kayo sa CSR. No? Kasi kaya panatag ang loob namin, nandito kami ngayon sa inyo sa RMN DZXL. Begins at home, no? Charity RMN. begins at home. Literally. Ayan. So sige, Sir Aiki, magpakilala muna kayo, magbumati muna po kayo sa ating mga Alright, tagapakinig. great. Maraming salamat again, Sir Max, Sir Ricky. Thank you sa pag-imbita po dito sa Radyo CSR on air nga. So anyway, good morning po. Ako po si Aiki Canoy, ang VP for Operations sa RMN Foundation, and yung kabilang hat ko pa naman yung for RMN as a network naman po, for corporate communications naman po. Ayan, ako din talagang swak na swak Oo. ang pag-i-interview. Medyo nakakalito minsan. Diba? Kung saan nagsisimula yung foundations, kung saan nagsisimula yung corporate communications po. But very happy to be here naman po to help share at least our activities po doon sa foundation, and also to help contribute po doon sa topic natin ngayon na charity begins at home. Ayun na nga. So siguro maganda, Sir Aiki, mapakilala nyo sa ating Goodwill listeners. Ano ba ang history ng RMN and Yes. maybe and also the foundation? Sige po. Wow. Mahabang kwento po yan. Well, I guess you can't talk about the foundation po kung hindi naman ikukwento rin yung kwento ng RMN as a network po. So yung RMN as a radio network, nagsimula po all the way po down south po sa Cagayan de Oro. So nagsimula po siya doon sa lolo po namin, si Don Henry Canoy, na nagsimula yung RMN as an idea lang to just put up a community radio. Community radio? Doon sa Ah, hometown okay. niya ng Cagayan de Oro Cagayan de City. Oro. So doon nagsimula talaga. So ever since nung bata pa si Don Henry, interesado talaga siya sa mechanics, so mechanicals, electricals. And I mean, I didn't believe the story until I actually read it and heard it from him. Na nagsimula talaga siya building his own radio transmitter. Transmitter. Wow. From scratch, out of mga spare parts lang na galing doon sa mga surplus stores ng mga Amerikano. And ito for the community lang For the talaga. community. So yun ang vision talaga niya, na to put up a radio station in the heart of Cagayan de Oro City. And yung focus lang talaga bilang community radio ay yung mga needs ng mga community members mo. Diba? of course, So, yeah. I mean, for us, the idea na charity begins at home, napakalakas talaga yung feels. Feel na feel nila yun. Kasi yun talaga yung root ng RMN Network Galing. as community radio. Kaya, And ngayon, kaya pala sa Radyo Mindanao Network. Opo. Nalala ko nung bata pa ako, ganun eh. May Radyo Mindanao Network. Opo. Matanda ka na kasi eh. diba? And through the grace of God and through the hard work of every single member of the RMN Networks family, from those humble beginnings na nga po doon sa Cagayan de Oro, 71 years ago, nandito po tayo Wow, ngayon. tagal, And we are RMN Networks na over 65 radio stations all over the country po, AM and FM. FM, So galing. kasama po doon ng mga RMN-owned radio stations as well as yung mga affiliates po. ng Siyempre, RMN 93.9. Opo. Diba? Mga ka-Goodwill, kaka-anniversary lang po namin nung makaraang buwan, ano? Ay, well, congratulations. Happy yan. Yung RMN, 71st kala ko yan. anniversary, Yes, no? po, So, 71. so nakakatuwa, halos kalahati ng edad ni Sir Ricky. Okay. Sige na nga. Grabe naman. Birthday month ko ngayon, ha? Birthday month. yan. Sige, birthday mo to. So, Happy birthday. 71 and Ang RMN Networks network po as a stations, network. no? Diba? So- Years, and then 65 radio stations Over nationwide. nationwide. over Nationwide. 65 radio Yan. stations. So, ang dami na pala talaga. And, ano po yung pinaka major thrust nga, no? Nung sinabi nyo na parang talagang buhay na buhay sa inyo yung Charity Begins at Home dahil yung origins nga, si Don Henry ay nag-establish ng community radio. Mga ka-Goodwill, isipin nyo, ng mga panahon na yun, wala pa talagang ibang way to communicate. Yes. Radyo lang ho talaga. Transistor pa. Ang buhay ng panahon na yun, wala akong Facebook, wala akong kung ano-ano. Kaya, napakalaking bagay, napakalaking tulong po nung ganong ginawa ni Don Henry. Opo. So, sa ngayon po, itong inyong, paano naman po naitaguyod yung foundation? Kailan po nag-umpisa ito? Ano naman yung naging inspirasyon din para doon? Well, I guess to answer your question, Sir Max, no, yung idea po ng CSR naman po, very very familiar, I guess very very core doon sa identity ng RMN. Kasi yung RMN bilang radio network, it's rooted talaga doon sa public service. Diba? Kasi public service man talaga yung radio. that's right. And bilang yung roots ng RMN as a network, nagsimula talaga serving the needs doon sa mga community members natin. Yung isang kwento pa na doon sa history ng RMN, na doon sa Cagayan de Oro, may isang farmer na kailangan siya magproseso ng mga papeles doon sa may city.
Pero naiwan niya yung mga papeles niya Oo. doon sa bahay. So yung asawa niya pumunta doon sa radio station para magsabi on air Okay. mapadala ako ng papeles kasi naiwan mo dito. Pero Okay. it sounds funny. Communication. Tama nga yung sabi ni Sir Max na yung primary mode of communication dati, wala namang cellphone. Wala namang internet. Wala, hindi pwede man i-chat-chat. Diba? I-Facebook Messenger, i-WhatsApp. Walang ganun. Iba-ibang takbo ng buhay nun. Diba? So kumbaga yung lifeblood talaga ng community ay yung radio. Oo. Diba? Doon mo nakukuha ng balita, doon mo nakukuha ng entertainment mo, diba? So kung ano yung mga happenings doon sa lugar ninyo, sa radyo mo lang Yung makakuha. transistor radio, usong-uso yun eh. Correct, 'di ba? So napakahalaga ng importance ng radyo sa local communities. And RMN as a network, we continue to invest in that and to serve that interest po. So sabi nga ni Sir Max, nagsimula ng RMN 71 years ago. RMN as a foundation, nagsimula kami 11 years ago. Oh, So okay. kaka-celebrate naman kami ng anniversary for RMN last So nung September. 60th anniversary ninyo, doon naisip Nilaunch. na magtaguyod tayo ng ng isang formally foundation. funded. Before that, kasi lahat ng mga radio stations natin, meron silang mga community-based na projects na to serve the public interest. But as a foundation, nagsimula lang yung RMN Foundation 11 years ago, noong September 5, with the aim na nga to really put in place yung formal na foundation to really drive the national interest through our public service across the country. O, kasi tama naman, Sir Ike, sinabi nyo na yung negosyo nyo mismo, doing good na yun doing eh. good. Public service na yun eh, di ba? And of course, you earn through the sponsorships, through the partnerships, etc. Doing good while doing well na. Pero, mga ka-goodwill, minarapat nila na mas pataasin pa yung kanilang ginagawang practice of CSR by having a formal non-profit organization. Parang siya yung magko-consolidate, mag-synergize ng lahat ng efforts across your 65 radio stations. No? Kasi narinig niyo po, no? may parang expectation din ng bawat istasyon na gumawa ng kawang-gawa mula sa kanilang nasasakupan na area. Again, parang charity begins at home po yun. So sa 65 radio stations ng RMN, dapat po tumutulong din sila doon sa pamayanan na yun. So kung nasa Bukidnon ka man o nasa Bicol ka na RMN station, tumulong ka doon. Meron kayong ganong mandato. Ano? Medyo malaki. Malaki siya. Kasi napakalawak talaga yung reach eh. The reach. Pero yung in terms of programs naman, you try to focus it or dinadala nyo talaga yung lahat ng programa ng old stations? Yes po. And to answer the question po, at RMN as a foundation, meron kaming 4 po na abokasya na nakatungo po dun sa health and wellness, through disaster response and resilience, through environmental conservation, and also education po. Galing, no? So yun ang Maraming 4 po na programs. core pillars. So yung 4 po na core pillars ng RMN Foundation ay radyo edukasyon, radyo sustansaya, lingap kalikasan, at oplan tabang. Tabang being the Visayan word for help, for tulong. Opo. Mahalaga yun kasi yung the role of radio pag may natural disasters, very Opo. important. Diba? Very, very. And yun nga to that point nga na in times of mga disaster, di ba, nawawala ng electricity. Yeah, So oo. wala ka ng TV. Wala ka ng internet, di ba? So yung primary source of information mo and of public assistance is through radio. Through radio. So lalo pa doon sa mga far-flung communities na walang access nga talaga Yeah. na sa power and aid. Pero kahit ako, meron pa rin akong transistor radio eh. Oo, kailangan mo talaga sa mga disaster. Dapat meron kang radios doon sa go kailangan bag mo, mo di ba? Hindi, yung Emergency radyo ko nga, go bag. iniikot mo Oo, muna gano'n yung para radyo, magkaroon diba? ng power eh. Tapos, kasi kung walang baterya, ganun din, di ba? So, Opo. ginaganon mo At least muna. nung bata ka, naranasan mo na yun. Di ba? Kami kasi, Sige, okay, nakabawi na ako. Ano na kami ha? Quits na. Pareho na. Tapos na ako. Tapos na. Yan. Mamaya babalik po tayo ating hihimayin ng mga programa sa loob po ng RMN Foundation, no, sa pagbabalik natin. So wag po kayong bibitaw, baka meron dito na pwede kayong makinabang, no, matulungan kayo ng kanilang mga programa. So wag po kayong bibitaw. Ang oras po natin 8:17, hatid sa inyo ng Aboitiz Power, transforming energy for a better world. Radyo CSR. Radyo CSR. Doing good while doing well. Uy, sa panahon ngayon, dapat protektado ka sa bahing na pwedeng maging trangkaso para hindi ito lumala
o makahawa sa iyong pamilya. Ang The Medical City ay may flu vaccine on wheels para sa iyong bakuna laban sa trangkaso. Para sa karagdagang impormasyon o booking, tumawag sa telepono bilang 8988-1000, local 7576. Maaari ring bisitahin ang The Medical City sa kanilang website www.themedicalcity.com/vaccine on wheels. Protektahan ang sarili at ang buong pamilya. Ang alagang nais mo, ihahatid diretso sa iyo. Isang paalaala mula sa The Medical City, where patients are partners. Ang dami mo bang fina-follow? Follow the only one. Ako si Arla Fontamillas, isa akong teacher, corporate trainer, writer, at paminsan-minsan host at singer. Nagbibigay din ako ng inspirational talks sa iba't ibang mga grupo across the Philippines. Sa lahat ng ginagawa ko, gusto ko, inspiring ako, lalo na ngayong pandemic. Pero itong mga ginagawa ko ngayon, hindi talaga to yung career na pinapangarap ko. At ang dami kong tanong sa Diyos nun. Kasi mabuti naman akong tao, wala akong ginawa ng mali, at never akong nandaya. Kaya napakasakit sa akin na kung sino pa yung mga gumagawa ng mali, parang sila pa yung nakakaangat sa buhay. I actually became angry at God at one point, which led me to develop anxiety disorder and mild depression. Pero nung dumating yung pandemya at nakita ko kung paano yung mga naging events ng buhay ko led me to where I am right now, alam mo yun, I am in a position where I teach people who are going through frustration, anxiety, and even depression important life skills and information para ma-overcome yun. Nako, lahat ng bakit Lord ko naging kaya pala Lord. Si Jesus ang nagbigay ng kahulugan sa lahat ng meron at wala ako. Si Jesus ang totoong kasagutan sa lahat ng mga pangarap ko. Sabi sa 1 Timothy 4:12, huwag mong hayaang hamakin kanino man dahil sa iyong kabataan. Sa halip, sikapin mong maging halimbawa sa mga mananampalataya, sa iyong pagsasalita, pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya, at malinis na pamumuhay. Ako po si Arla Fontamillas and I follow Jesus. Follow the only one. Brought to you by MX3. Radyo CSR. Radyo CSR. Doing good while doing well. Alright, nagbabalik ang Tambalang Dambuhala dito lang sa Radyo CSR. Ang oras po natin, 8:20, hatid sa inyo ng BPI Foundation. Kasama lahat sa pag-unlad. Okay, so kanina po tinatalakay natin ang RMN Foundation sa ating topic na Charity begins at home. Ang ganda, no? At nakakatuwa talagang at home kami dito sa RMN ni Sir Ricky dahil talagang buhay na buhay ang CSR po dito, no? So, balikan po natin na banggit kanina ni Sir Ike yung 4 na main programs nila, no? So, siguro pahapyawan ho natin para marinig ng ating mga kababayan ano ba talaga yung mga programang ginagawa ninyo. So, ano po yung radyo edukasyon? Ano po yun? Thank you po, Sir Ricky. And what you call Sir Max, yung Radio Edukasyon as a program po, nakafocus po doon sa radio-based instruction po. Okay. So to explain a little bit further, yung core na program na ginawa ng RMN Foundation po, lalo pa na during the pandemic po, was to help our local DepEd offices po, doon sa aim nila to help teach pa rin, to help instruct pa rin yung mga young learners natin. So syempre nung pandemic kasi, di ba, na-close lahat ng mga schools, diba? Dahil sa pandemic. So yung ginawa ng local DepEd offices, sila mismo ang lumapit sa RMN stations doon sa locations nila to help partner to deliver radio-based na curriculum ng DepEd doon sa mga early learners, sa K-12. Diba? So literally, yung mga DepEd teachers pupunta doon sa station or through Zoom, online, para magbigay ng mga curriculum nila doon sa mga early learners talaga. So radio-based. Diba? So kahit nagsara ng schools, tuloy pa rin yung edukasyon. Kita nyo, talagang sabi nila, radio's dead. Hindi. Ang dami pa rin nakikinabang at kailangan ng radyo, no? So, isang magandang programa yan. Ano naman po yung isa, yung sustansya? Radyo Sustansaya. Sustansaya. Diba? Akala ko yung mispronunciation, Sustansaya. Sustansaya, Kasi sige. dahil dun sa sustansya, masaya ka, diba? Masaya. And dun sa yung pagiging fit and well, hindi lang sa katawan, pati sa pag-iisip na rin. So, yung mga programa naman ng Radyo Sustansaya naman na nag-arrange pa doon sa mga from the very typical na feeding operations, feeding programs na ginagawa na lahat ng mga radio stations natin. And by the way, lahat ng radio stations of RMN, they conduct on a monthly basis ng masarili nilang na feeding programs po doon sa local communities. Wow! So, kasama talaga doon sa mga monthly na programs nila na deliver.
Galing. Diba? So apart from that, we also partnered with the strategic partner in Mental Health PH this year lang po. Kasi lang po nag-sign po kami ng MOA with Mental Health PH. One, we're very, very excited po na hindi lang yung physical wellness ang i-focus natin, pati doon sa mental health. Mental health na, which is, na program. So we're very excited po doon sa partnership na yan. And we're also working with them to develop po yung curriculum para doon sa mga RMN na employees natin, lalo pa yung mga journalists natin on how to The properly, frontline. mga frontliners natin na paano itatakal yung mga issues tungkol sa mental health. Hindi lang sa pagbabalita, pati doon sa personal na rin. Yung employees na employee wellness and employee fitness. Ang galing. Pero sabi mo, pag kaya radyo sustansya, dahil pag may sustansya ka, masaya ka. Masaya ka, So, siguro, radyo sustansayang saya ka, no? So medyo lungkot pa ngayon. Pero dadating tayo dyan. Baga pa. Ito naman, yung sa environment conservation. Lingap Kalikasan po. So yung Environmental Conservation Program naman po ng RMN Foundation, nakatungo naman po doon sa conservation efforts po, lalapad doon sa mga communities natin that are most vulnerable po. So of mga coastal communities natin, we do regular po na coastal cleanups, pati mga mangrove na replantings. Diba? These are located in areas where you... Opo, kung saan ang mga radio stations na RMN Foundation. So we work together doon sa mga local partners natin, local government offices as well. Na hindi lang yung mga RMN employees ang nag-plant or nag-coastal cleanup, pati mga representatives doon sa Coast Guard, doon sa Philippine National Police, doon sa AFP, and other civic groups as well, doon sa mga local areas. Practically, Sir Ricky, buong bansa na yan Kasi... Opo. 65 radio station. Sa kanila yun, hindi uto kung lang sa Radyo Mindanao Network po talaga nagpapatakbo. At narinig nyo na po kay Sir Ike mismo, bawat isa po doon ay may sariling CSR program, Community Relations Program, dahil nga po sa kanilang adhikain na ma-align dun sa ating corporate social responsibility na charity begins at home. Yes. Kasi nga po, hindi naman ho tayo pwede gumawa ng kawang-gawa sa labas, samantalang dito sa ating sariling pamamahay o sa ating sariling kumpanya ay maraming mga hindi maayos, di ba? Hindi ho nagtatama yung ganun parang may mali, no? So, ito nakatutuwa nga po na maayos po ang RMN, tapos continuously tinaas pa nila yung antas ng kanilang practice, nagtayo ng foundation, pero patuloy po yung pagtutulong ng bawat isang istasyon. No? So nakakatuwa talaga. No, di ba? Tsaka mahalaga yung internal organization din. Tama ka, Sir Max. May mga organisasyon kasi they do well outside, no, but they forget about the stakeholders inside, no. So dapat yan hindi kasi naalala ko nung kami nagtayo ng foundation din. Meron kaming programa para sa labas, meron din kaming programa para sa loob. No? Nag-institutionalize kami nung Passing the Hat, meron kaming Phil-Am Cares, yun ang pangalan. So bawat empleyado magpapatak-patak para magtulong-tulong, may extra fund. Tapos kung magkano yung nalikom na pondo, tatapatan namin sa foundation. So nadoble yun. Tapos yun ang ginagamit ko. Halimbawa, na-max out mo yung HMO mo, meron kang tulong. So yung mga empleyado, yung isang primary stakeholder namin, hindi nila sasabihin yung tulong kayo ng tulong sa labas. Kami nga dito sa loob, hindi nyo man lang kami nasilip. Yung mga charity begins at home na nga. Charity begins at home. Yan talaga ho ang importante. Okay. So, ngayon, balik lang ako dun sa at home. No? Yes, sir. So, sabi mo nga, napaka-rich ng tradition ng legacy ni Don Henry, and I'm sure that has been passed on from one generation to the next. At kaya buhay na buhay ito. Yun na nga, yung charity begins at home. Siguro your formation at home with your parents and your grandparents, naka-impluwensya ba yan dito sa iyo ngayon na nandito ka sa foundation at ikaw ang namamahala at pinagpapatuloy nyo nga yung legacy? Yes po. Actually, very, very good point po talaga, Sir Max and Sir Ricky. I guess I would also have to share na yung legacy talaga ng RMN is really driven by the people inside it na talaga. So, nagsimula po yung RMN doon sa lolo po namin, si Don Henry. Continued by my father, si chairman, our current chairman, si Eric Hanoy. And then also, followed by yung third generation, kami naman mga anak. So, currently, meron kaming 4 po na nandito sa RMN. RMN. So, our ate, si Erica, who currently leads the sales and marketing arm of RMN sa RMN Marketing and Media Ventures. My brother po, si Rico,
who heads naman po ng operations ng buong RMN as a network naman. And then myself, working with corporate communications and foundation. And yung younger brother ko, si Andy, also helping with corporate communications. So to your point po na yung idea of na charity begins at home, it began really from our father and from our father's father. Diba? And really the idea na you're always in a position to help, no matter who you are, no matter where you are. Diba? And that generosity really has to shine wherever you are. And I guess yung pinaka-shining model talaga for that for me was my father. Yeah. Diba? Growing up talaga, to your point, na seeing yung generosity niya, generosity to strangers, generosity to anybody that he felt was in need, he is always there to lend his personal assistance talaga in terms of yung time, yung effort, yung financial aid when needed. But yes, but that spirit, that idea na nga na you always have to be ready to help because no matter who you are, you're always in a position to help. Yeah. Diba? Kahit feeling mo na wala na akong pera, wala akong panahon, diba? Wala akong time, diba? Para diyan sa mga gawa-gawa na yan. But I see it. I see that generosity of spirit talaga na doon sa father ko, si Chairman Eric, and from our lolo, si Don Henry. You know, I can really feel sa kanila yung yung value ng Pilipino pakikipagkapwa-tao, di ba? Na bayanihan. Oo. No, naramdam mo eh. Yes. Yan na nga, bayanihan, no? Pero Kinabutan ako doon. hindi, ganda talaga, no? Thanks for Kasi sharing. dyan talaga malalaman ito sila yung patutuo po nung ating kasabihan na siyang puno, siyang bunga. Tama yun. Tama po. Kumbaga in English, Yan. in English, the apple does not fall far from the tree. From the tree. Yan. So, galing, no? Nakakatuwa talaga. Nakita nyo, generation after generation, salin-lahi na po yung kanilang paggagawa ng kabutihan, no? Na ituturo mula sa kanilang pamumuhay, sa kanilang pamilya, na na-absorb mo yun. At ngayon po, yung kanilang tahanan sa kanilang tahanan mismo na i-transfer na ho dito sa isang tahanan din nila dito sa negosyo ng Radyo Mindanao Network. Kaya buhay na buhay po yung diwa nung volunteerism na sinasabi nga pagkakapwa at pagtutulong, no. So siguro bago tayo bumitaw, gusto ko lang malaman nga, Yes, po, sir. malakas ang volunteerism program ninyo. Meron kayong volunteering program din sa RMN, di ba? Yes po. Well, we're growing that po. As a foundation po, siyempre, kung tutusin na bata lang kami in the eyes of the entire network. That's 71 years of legacy, 71 years of service talaga. So yung RMN Foundation man po, to that end, we want to put more in place po, more employee-based na activities talaga. So, and we've started doing that naman po, little by little naman po. So, one of our proud programs po rin po ng RMN Foundation was our Duktong Buhay Bloodletting Caravan po. So, really, literally, saving lives one drop at a time with partnerships with Philippine Red Cross. And also with our other regional partners as well. Diba? And well, we've done that naman po through the network talaga po. Na dito sa Metro Manila, nagsimula po kami nung I believe it was January, may bloodletting kami. At the start of the year, we'll also have another bloodletting po at the end of the year. And also we had in the middle of the year as well. To celebrate po yung anniversaries ng the Philippine Red Cross and other important milestones po. Doon sa kasama dyan sa donation yung mga anchor, ano? Ready ka na. Pwede ako. Pwede. Hindi, tsaka kasi One drop at a sinasabi nila, time. di ba? Sabi nga ni Sir Ike, pag hindi ka makatulong, wala ka ng time, talent, or treasure. Yun naman ang pino-volunteer mo. Pwede pa rin, kung wala kayong time, talent, or treasure, yung dugo. Dugo lang. Talagang literal na dugo. Alright, so, Sir Ike, baka meron kang message sa ating mga Goodwill listeners bago namin kayo pawalan. Meron ba kayong gustong imbitahin sila or meron ba kayong mensahe? Well, first off, mag-shoutout lang po ako dun sa hardworking na RMN Foundation team members po natin, si Patrick Aurelio and si Jean Mata po, na currently on the way back na po sila, galing po sa Dinagat. Sa recently concluded lang po. Meron kaming programa po na kakatapos lang po, na Livelihood Assistance and Training Program na ginawa dun sa Dinagat Islands po. So this was in partnership po with yung PESO office po ng Dinagat Islands, yung municipal government of Dinagat, TESDA, and Pharmatree po to deliver po free livelihood training po doon sa mga residents po ng Dinagat na affected po by Typhoon Odette
noong 2021. So Yeah. so hindi lang oplan tabang na in terms of yung immediate na emergency Immediate aid lang po. talaga. So one of the programs that we're also pushing po is yung continued assistance. Yung And that's under through rehab. livelihood training. Exactly po. Yung rehab rehabilitation talaga. And yung ginawa na livelihood training po, massage training, manicure and pedicure training, tsaka haircut po. So mga relevant skills po na para parang- makaroon sila ng stable na livelihood talaga po. That's right, that's Even right. after the disasters po. Yeah. So very, very proud of that and very, very happy. Congratulations po dun sa lahat ng mga partners po. And of Yan. course our Congratulations, no? foundation team members na si Patrick and si Jean. And also I want to invite lang po everybody na please help us help more people po around the Philippines po. So please reach out po to us sa RMN Foundation. You can visit us po dun sa mga social media channels po namin at RMN Foundation PH, and you can also email us po at rmnfoundation@rmn.ph po. Yeah. Yun, And okay. visit our website as well po dun sa foundation.rmn.ph po. Yun. Hey. Okay, so mga Galing, ka-Goodwill, ayan po, narinig ninyo, no? Charity begins It's at at home. home. Yeah. Dito sa Radyo Mindanao Network, ha? At straight from the next generation na ng mga Kanoy na talagang they walk the talk. Ayun. Yeah. Isa pa, dami natin mga And they are ano living ngayon, the ha? legacy. Oo, Continuing oo. the legacy, no? So maraming salamat, Thank you. Sir Aiki Thank you. Kanoy, Thank sa you. inyong Thank you so much. pag-guest Honored dito. to have Thank you you, here. thank you. Yes, thank we're you honored po. for you to be here. So maraming salamat. So mga ka-Goodwill, no? Ngayon, susunod na segment natin, meron tayong makakapanayam. Isa namang kumpanya na talagang pinapractice din itong Charity Begins at Home Good. sa kanilang mga programa dun sa kanilang host community. So wag po kayong bibitaw. Babalik po tayo. Sandali lamang. Radyo CSR, doing good while doing well. Sama-sama, magparehistro. Tara na, mahalaga ang boses mo. PNP, boto na bayan. PNP, magtulungan na tayo. Boto na bayan, para sa pagbabago. PNP, tara makibahagi. Boto na bayan. Radyo CSR, doing good while doing well. Ayon sa pag-aaral, 80% ng mga tumatakbo ngayon bahagi ng political dynasty. Ibig sabihin, ginawang negosyo ng pamilya ang pamahalaan. Pinapamana ang posisyon. At ito raw ang dahilan, ayon sa mga ekonomista, kung bakit di tayo aasenso. Kung ang kapangyarihan ay palipat-lipat lang sa iilan. Walang bagong pag-iisip, walang bagong direksyon. Paikot-ikot lang. Solusyon? Iba naman. Napakaraming Pilipino. Wala na bang ibang matatalino at nagmamahal ng bayan? Ating iboto. Bagong dugo. Bagong buka. Iba naman! Radyo CSR. Muling nagbabalik sa himpapawid ang Tambalang Dambuhala sa Radyo CSR. Doing good while doing well. Radyo CSR. Tuwing Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Dito lang sa DZXL. Radyo Trabaho 558 kHz. Doing good while doing well. Alright, ang oras natin, 8:36, hatid sa inyo ng AIA Philippines for Healthier, Longer, Better Lives. So narinig niyo po sa ating commercial, no? Eleksyon na ho sa 30. Ay, naku. Pumili ho tayo ng tama. Iba naman, wag na ho kayo nauumay na dun sa mga lagi na lang, no? Subukan Oo. naman natin ibang putahe na baka mas makabuti. So boto na, bayan, ha? Wag niyong kalilimutan. Bawal ang meron. Kailangan makilahok. Bumoto kayo, ha? Yan. Bawal yan dito sa Radyo CSR. Yan, oo. Walang ginagawang pag-participate. Okay. Yan, okay. So, pakilala natin ayan. ang ating bisita, Sir Charity Ricky. begins at home. Ito din, no? Ito, kaibigan natin to, magaling to, Sir Max. Sabi ko Talaga? sa'yo, oo, nakatrabaho ko na siya. Oh. No, currently he's the Vice President and Chief Corporate Affairs Officer ng SN Abuitis Power Corporation. So everybody, let's welcome si Attorney Michael Bon C. Osilos. Attorney Mike, nakita ulit tayo. Good morning. Ricky, long time no see. Ayan. Good to see you. Max and Ricky, isang magandang umaga sa inyong lahat. Yes. At maraming salamat sa pagkakataong makasama kayo at makapag-share dito sa inyong programa. Oo nga po, nakita niyo po yung aming kausap kanina, talagang generation after generation, parang alam ko, ganun din sa Aboitiz eh. Oo. Ha? Pero siguro sir, maganda maipakilala niyo muna yung ating
kumpanya sa ngayon? Yeah. Salamat Max. Actually, nasimulan mo na no na kami ay bahagi ng Aboitiz Group at in particular, we are part of the Aboitiz Power Corporation and we are a joint venture between Aboitiz Power and a Norwegian company. It's called Scatec. No? Scatec is actually a renewable energy company that operates globally, similar to the Aboitiz Group. And right now, we are focusing on renewable energy and most of our assets, no, karamihan sa aming mga planta, nasa Northern Luzon at ito ay hydroelectric power plants. No? To, talagang, if you talk about renewable, this is the renewables of the renewable. Yung hydroelectric, mga ka-goodwill, ibig sabihin nun, dam ha? Dam ho ang pinanggagalingan ng kuryente. Bali, iniimbak ho yung tubig, dadalo yung tubig, may pinaiikot po yun na turbine, doon po na-generate yung kuryente. Tama po ba yun, Attorney Mike? Tama Max, ito yung yung mga ginagamit nating tubig galing ito sa mga tinatawag na imbakan ng pamahalaan, no, mula sa Magat. Ito yung ginagamit also for irrigation, no. Multi-purpose facility itong dam na ito at power and irrigation ang kanyang component. At dito naman sa Amboklang Binga sa Benguet, pag-aari din ito ng Napocor, pero ito ay primarily for flood control and power generation. So tama, mga imbak na tubig mula sa ating mga dam. Pero Mike, Max, no, Attorney Mike, di ba? Hindi lang, akala kasi nila pag yung hydro ay dam, kuryente lang, no? Meron siyang ibang function din, pakinabang, no? Aside from power, no? Pati yung patubig para sa mga magsasaka. Yan. Tama, Ricky. In fact, ang according sa ating water code, no, ang lahat ng dam sa buong Pilipinas, ang gamit niyan ay flood control. At sumunod na gamit niyan, irrigation. Pangatlong gamit niyan ay yung tinatawag nating domestic or bulk water supply. Pang-apat pa nga o pang-lima ang power generation. Kaya karamihan sa ating mga dam sa buong Pilipinas at bahagi ng dam na aming mga ginagamit ay multi-purpose talaga. Oo. Ay, pala, ang dami pala, no? Kala ko. Isa na ako doon sa kala ko, tubig lang, diba? Pang-oriented irrigation, meron pang flood control. Tapos, syempre, source nga naman ng bulk water. Ano? Saan naman tayo kukuha ng tubig na iinumin? Yeah, okay, mahalaga. Pag may shortage nga, di ba? Oo. Kanila yung water, kaya mahalaga sila. So Sir Bon, Attorney Mike, yung inyong area of operation, ano po yung mga nasasaklawan ninyo na mga probinsya, na mga area ng operations ninyo? Okay, actually kami ay itong mga reservoir kasi natin na kung nasaan ang dam located. Normally they are covering several provinces and municipalities, no. So in Northern Luzon, we have two in Cordillera, but we are primarily hosted by the province of Benguet and two municipalities there, no. Ang munisipyo ng Bukod and ang munisipyo ng Itogon dito sa Benguet. Dito naman sa ating Magat hydroelectric power plant, napakalawak po nito, no. Ito isa sa pinakamalawak na dam at reservoir sa buong Pilipinas at tatlong probinsya ang host natin dito, no. Ang probinsya ng Isabela, ang probinsya ng Ifugao at ang probinsya ng Nueva Vizcaya, no. And it covers several municipalities there, around 9 municipalities and 26 plus barangays, no. So total, no, Max, ang aming host communities, local government side is around 44 local governments are hosting our facilities and the resources where it is located, and then we do have adopted 2 indigenous peoples organizations as part of our stakeholder, and hopefully many more because we are still developing and building on new facilities in the area. So around 46 to ang aming stakeholders and local government host communities. Identified, galing, no? Ang dami, grabe, ang dami nyo pala. Ang daming kapitbahay natin, ano? So, at meron pang ito, medyo isa pang usapin to na yung sa indigenous people, so medyo delicate kasi marami yung kailangan dyan under the law, di ba, na free prior informed consent, mga Sir Max, mag-ati si Attorney Mike, I know their story, no, very very experienced pagdating dyan, pero siya na magkwento. Yan, di ba? Yeah, ang sa Benguet, no, we know that the Cordillera, so kung saan tayo located, in part Benguet and Ifugao are
really in the heart of the Cordillera, and we have stakeholders there that are really part of the indigenous cultural community. Ang tinatawag po nila na Ibaloy, Ayangan, Tuwali, Kalanguya. Ito po yung mga ethno-linguistic groups where we are actually partnering with, no? And yes, it's an important aspect of our operation because where we operate is predominantly Ancestral domain. Ancestral domain, but it's also predominantly ethno-linguistic groups dominated, right? And we need to make sure that we are first culturally sensitive with our host communities. That's the most important thing. No? Kailangan nating makisama at makibagay doon sa kultura kung nasaan tayo. At pangalawa, na tayo ay maging bahagi ng kanilang aspiration na mapalago at matulungan, no, yung kanilang mga komunidad. Kasi in the past, no, our indigenous cultural communities are actually part of the marginalized sector in our society. Sinabi nyo pa po. Diba? Totoo po yun. Kaya lahat ng kumpanya dapat na nag-ooperate sa isang mga sa mga lugar na kung saan meron tayong mga kapatid na katutubo at indigenous cultural communities, dapat maging bahagi tayo ng kanilang buhay at maging bahagi tayo maging kasangkapan tayo, no, ng pag-unlad ng ating mga komunidad na yan. Yeah. Totoo. Naku, napakaganda ho niyan. Alam niyo, nag-stay po ako dyan sa Kiangan ng 6 na linggo dahil mayroon kaming mission dyan. Ano? Nakita ko kung gaano kahirap, lalo na doon sa mga napakaliblib na lugar. Kaya nakatutuwa na mayroong ganitong kumpanya katulad ng SN Aboitiz Power na tumutulong dito sa mga areas na ito. No? At sabi nyo nga, isa sa mahalaga na kung charity begins at home, magpapasok ka ng bahay ng iba, hindi ka naman parang lang doon. Dapat makikibagay ka, makikisama ka katulad nga na sinabi ni Attorney Mike, ano? So Attorney, ano po yung mga naging programa naman ninyo para makatulong at eto nga sabi nyo 44 ang inyong mga host communities, LGUs. At iba ho siguro ang profile niyan, ano? At ito nga, meron din tayong mga katutubo na nakasamahan. So ano ho yung mga programa ninyong ginagawa sa pagtulong? Sabi nyo nga. Yeah, Max, and Ricky, if you allow me, I will give a bit of a storytelling ako ng Sige po. Sige lang. Simulan natin dun sa, the Aboitiz group had been in business in the Philippines for more than 100 years, and the legacy of helping and the legacy of being one with the community and developing communities, no, is really strong, no, with this. Even in the start when they were still establishing their business and presence back in the early 1800s, no, and therefore itong DNA na to, ang tawag namin dito ang DNA ng Aboitiz, ano, ang DNA na ito na-pass on sa lahat ng mga kumpanya kung saan sila nag-ooperate at sa lahat ng mga komunidad kung saan sila present. And that DNA was actually passed on to us back in 2006 when we were formed. But I think ang i-distinguish ko ng konti, Max at Ricky, no, doon sa ibang mga kumpanya ng Aboitiz kung saan karamihan ay bahagi ng tinatawag nating Aboitiz Foundation. Naalala ko, in the past you were able to interview ang ating mga partners from the Aboitiz Foundation and from the DUs. Nung in-establish kasi nila yung aming kumpanya noong 2006, may ka-joint venture sila na Norwegian company, right? And therefore, what they decided is that they decided to allow our own company, which is SN Aboitiz Power, to operate and to actually create our own corporate social responsibility program aside from the works of the foundation. But we do partner with the foundation from time to time. But ang sa amin, naka-integrate na yon yung CSR na tinatawag sa operations namin. At itong CSR na to, may 4 na aspeto siya sa SNAP, no. And one of the things that comes to mind when we talk about CSR is about community development. It's about helping outside. But the theme of our topic now is charity begins at home, right? So let's start with what is the home component of that CSR. And the home component really is, building a very strong human capital and employee-based, no, that is responsible, that is value-driven, that will actually subscribe to the vision and mission of the company. That's the first, no? So employee welfare and health and safety is actually part of our CSR program, the way we operate. Now, second would be
building a strong reputation, no, and influencing partners towards ethical behavior and values-driven relationship, no, is part of our CSR program. In fact, we have programs related to this with our industry, and this is market-related, no, CSR relationship building. And then the third one will be the environmental, which is also outside, but being a hydro company, alam naman natin, Nakatahi kayo sa environment eh. Watershed, no? Mga watershed. Bundok at tubig. Yan ang isa sa aming pinaka malakas na advocacy right now is the environmental component of our CSR, which is centered on the watershed conservation. And the fourth one is yung aming kapitbahay, yung Community Investment and Development Program. And Max and Ricky, we adopted your criteria in the foundation. We allocate 1% of our net income after tax as part of corporate budget, no, to actually finance these community investments in our host. Malaki yun. Kala nila, malaki yun. Wow! And siya, yung identified, 1%. Oo, naku. Yes. Naku mga ka-goodwill, napakahirap po gawin nun na allocate o magtaya na ng 1% ng kanilang kinikita. Yun po ang isang pamantayan ng maanong practice ng CSR. May commitment ka talaga. Opo. Doon po sa aking dating napagtrabahuan, 0.5% kasi ang laki rin noon ng base. Pero matagal ho yun na pinaglaban o bago na ipatupad. No? Kaya hats off, meron pala kayong ganon. Galing. And yung hindi lang, kasi maraming nahihirapan ngayon na tumulad sa staff. So siguro we will have to ask later on advice ni Attorney Mike kung how can companies do this kind of move to this journey kasi hirap yung iba 'di ba? Hirap sila So what does it take for a company to undertake such a transformation? Yeah, alam mo Ricky, when we were working together, we were able to present to you some of the things that we're doing, and one of you can never underestimate, hindi natin pwedeng tawaran yung commitment ng shareholders, Ito yung pinakamahalagang bahagi ng isang kultura ng kumpanya, kung ano yung pinahahalagahan at values ng ating mga shareholders ang nagmamay-ari. And we are both owned by publicly listed companies but driven in part by the Aboitiz Group's commitment to the communities, Kaya nga sa amin sa Aboitiz Group, advancing business and communities ang aming mantra pagdating sa CSR. But also part of our DNA is that the commitment to help the communities is also being influenced also by one of our shareholder, which is a Scandinavian company, by the way. Alam niyo naman sa Scandinavia, percentage of their gross domestic product or GDP is actually allocated to doing good. Right? Yes. So, napakaswerte po namin sapagkat meron kaming mga malalakas at talagang mga mababait na shareholders na talagang itinutulak yung pag-unlad ng hindi lang ng kumpanya at ng negosyo, kundi ng mga komunidad kung nasaan sila. Ang ganda, tama ho yun. Nakita nyo naman kanina doon sa ating bagong bisita, si Attorney Mike, si Sir Aiki. Ganon din, yung DNA, yung kanilang pagpapahalaga ng kanilang pamilya na isalin nila sa kanilang sariling mga miyembro ng kanilang pamilya at na-extend pa ho doon sa kanilang pamilya sa kumpanya. At ganon din po dito sa SN Aboitiz Power. Ganon din po, at ang Aboitiz, kilala rin, nandun din sa DNA nila yung pagtulong, at ganon din po yung kanilang kapartner na foreign company, So mahalaga ho yun. Kasi kayo din po, mga ka-goodwill, di ba? Kung ano ho yung inyong pinagpapahalagahan, yun po ang inyong paglalaanan ng pondo, ng resources, at ng lahat, di ba? So kung mahalaga sa inyo yung pagtulong, paglalaanan nyo ng pondo yan, paglalaanan nyo ng panahon. Sir Max, ang mahalaga din dito, hindi sa incremental activity, hindi sa kasi iba, charity, philanthropy, iba. Ito sa kanila, it's part of business. Correct. Yun ang mahalaga. Yan ho, isa sa maganda DNA nga, part of the DNA. Diba? So ang galing, at nakakatuwa naman ng dami palang, daming communities na natutulungan at may pondo ang nakalaan kasi nga may 1%. Naku, malaki mo yun. Nakakatuwa. Nakita namin yan. Sana maikot mo pero napuntahan namin. Maganda siguro nga makaikot tayo dyan sa kanilang mga project sites. Attorney Mike, maikutan natin. At yan nga, sa... napakaganda rin ang mga lugar namin. Maganda. Cultural
centers of the country, no? Benguet and Ifugao and Nueva Vizcaya and Isabela and that's sige, pag may panahon po kayo, ma'am. Sige po, wag ko kayo mag-alala na next year meron kaming pakulo ni Sir Ricky, magba-vlogger na kami. Iba na career ko no? Iba na. So, sige po, Attorney Mike, baka there's a message you'd like to give out to our listeners, no, bago namin kayo pawalan. Siguro isa sa mga I think napakahalaga kasi na kung bakit sinenter ko sa local government and indigenous people's partner dahil yung companies have sometimes the tendency to think that we know best and we know what's good for our partners, for stakeholders in the community. To a certain extent, marami tayong mga skills and strengths na pwede nating dalhin sa ating komunidad bilang partners nila. Pero ang pinakamahalaga nating sa amin sa SN Avoid This Power ay maging bahagi tayo nung pag-unlad, pero isaalang-alang natin kung ano ang pangangailangan ng ating mga local governments, the host communities, and indigenous peoples. Kaya yung CSR program po namin, nakasentro yan bilang isang partnership mechanism. At we have through the years, we have established a capacity building and development management program na mismong ang local government at ang indigenous peoples ang magdidetermine ng kanilang programa. Kaya yung aming 1%, meron kaming mga standard programs that we do on our own because we feel that this is a strategic aspect for human capital development, like our scholarship program for watershed conservation and strategic development of the watershed, like our Punla program. But most of the programs are actually partnership driven and based on development management criteria. Ito po yung prioritization mismo ng local government at ng indigenous peoples according to their plans. Hindi po ito hugot sa hangin. Ang ganda. Dapat nakabase po yan sa plano nila at talagang in-approve nila. At titingnan natin kung saan pa pwedeng pumasok ang kumpanya at dalhin ang resources na napaka-mahalaga at napakaliit din naman kumpara sa napakalaking pangangailangan ng ating local government upang masuportahan sila. So, yung message ko is when we do CSR, we have to make sure that we are doing it based on and aligned with the development objectives and goals of our partners so that it is more effective. There is ownership and we will be successful in implementing it down the line. Alright, ang galing. Talagang magaling na sinabi ni Sir Ricky. Napakagaling. Ayos, ang galing po. Attorney Mike, maraming salamat. Attorney Mike, thank you. More power sa inyo dyan sa SN Avoid This Max and Ricky, maraming salamat. Pero dapat mag-shoutout daw ako bago. Sige po. Go ahead. Shoutout ko lang yung aming pinakamalaking bossing, yung Chief Reputation Officer namin, Sui. Si Sui. Nakikinig, kasama natin ngayon. Hi, Sui. Hi, Mr. Alam Sui. ko, kilala nyo rin si Jason Magnaye. Si Jason. Kamusta? Taga-Mindanao din yan. So, Sui and Jason, maraming salamat sa opportunity also. Alright. Okay, maraming salamat muli. Shout out to Sir Sui. Okay, so nakakatuwa mga ka-goodwill. Ang sarap ng usapan natin. Bitin na naman ulit as usual, At nakakatuwa yung charity begins at home. At nakakatuwa yung ginagawa nila na hindi nila ipinipilit kung bagkus kinakausap nila yung kanilang mga host community para malaman ano ba yung pangangailangan ninyo. So, ini-integrate din nila yung sa negosyo nila yung pangangailangan ng community. Yes, so yun ang mga masarap maging kapitbahay. Ayan. Charity begins at home. Yes. Alright, so mga ka-goodwill, ang ating winners po para sa umagang ito sa ating dalawang lucky listeners. Good morning, Radyo CSR. More power sa inyong programa. Advance Merry Christmas. Naku, ilang days na nga alam, 68 days. Ba? Jerry, mula kay Jerry Angustia ng Navotas. Okay, so mapadala natin. Kompleto yung address ngayon, kompleto. So mapapadala to. So susunod, sino isa? Happy 11th birthday po, RMN 71st siguro Foundation. Dahil sa tulong mga Pinoy, Sima, naroon kayo aming genuine neighbors. Ito'y galing kay Mr. Ronald yung Tumbaga. Yung suki natin. Ronald, welcome back. Nandito tayo ngayon. So muli, gusto ko lang iparinig na kay Jovet Elguera at saka kay Renato, padala nyo lang po ulit yung address na kompleto para mapadala natin ang ating pakete. Okay, so next week, ang magiging bisita natin ay mula sa isang foundation ulit, no? Marami rin matutulungan. So, ayan po. Okay, meron tayong konting news break. Ang CHED nagbukas ng bagong satellite office sa
Mamaya pa po. Okay. Hindi, si Donabel Gatdula Arevalo, dating sikat na reporter dito sa Pilipinas, sa US. Oh. Kaya mag-ano raw sa atin, may foundation siya nang ginagawa, Pinoy base Okay. sa Amerika, no? So wants to say hi. So hi Donabel from the US, no? Ayan. Okay, tapos ako gusto ko lang rin mag-shoutout doon sa Jewel Mers sa Glorieta. Uy. Kina Alma and her team. Hi lang at masarap talagang pumunta doon at magtingin-tingin. Yan. Pwede bang magpahikaw? Ewan ko. Anyway, may golf tournament din meron tayong isang golf tournament sa Midlands sa November 7, no? Dala po ito ng De La Salle Zobel, no? So fundraiser nila to for the benefit of an organization na kailangan ng pondo. So supportahan natin. Tingnan nyo lang ating Facebook page. Yeah. Okay. So next week ulit matatapos na tayong October, ano? Grabe, August, September. 3 buwan na po ang Radyo Next week, CSR. malapit na election nun. Tas ulit, no, paalala, eleksyon na po, no? Wag po kayong kilatisin ng mabuti, wag magpapabudol, ha? Kailangan alam nila yung ginagawa nila at talagang ginagawa na. Dapat nasa DNA na nila yung pagtulong. Yan, yun. Hindi yung kung kailan eleksyon, doon mo lang nakikita. Yan, no? Malabo yun, baka nabudol tayo niya, no? Kaya importante talaga pumipili tayo ng tama. So, ayan po. Next week muli, wag po kayong bibitaw sa amin, no? At nakakatatlong buwan na tayo. Yes, Parang kailan lang, no? August, ito na. Anyway, pero ulit, no, natutuwa kami. Nandito kami ngayon sa Radyo Mindanao Network. Kita nyo naman ang aligned yung ating programa at ang aming tahanan. Ayan, di ba? So, sana ma-imbibe din namin yung DNA ng istasyon. Alright. Johnson Boy, good morning. Alright. Okay, so mga ka-Goodwill, maraming salamat uli sa inyong pakikinig. Next week po, samahan nyo kaming muli. Ito po ang inyong lingkod, Sir Max Todo Max. Ricky De Maestro. Alright. Thank you. Good morning.